Welcome back mga kaalam. Kapag narinig mo ang salitang YouTube, ang unang sumasagi sa isip mo ay mga vlogs, stream, mga musika at iba't ibang mga klase ng content na siyang makikita mo sa platform. Mapanong uri ng video ay halos makikita mo na sa YouTube. Kaya hindi amak rin na mayroon ding mga kumikita rito, lalo na ang mga YouTubers. Sa araw na ito mga kaalam ay ating malalaman kung sino-sino ang mga 10 sa mga pinakamayamang YouTubers sa nakarang taong 2022. Tara at ating tunghayan. Number 10. V. Cortez. Si V. Cortez ay isang vlogger na kilala bilang asawa at ina ng isa ring sikat na YouTube vlogger na si Kong TV. Mas nakilala naman siya sa YouTube bilang isang malaking inspirasyon sa kanyang mga manonood na napagsasabay ang kanyang karir at relationship na siya ngayon ay isa ring entrepreneur na nagsimula lamang sa puhunan na 10,000 pesos. Sa lagang ito ay napagyabong niya ngayon ang mayroon na siyang cosmetic line, clothing line, milk tea shops pati na rin ang pagpapatayo ng sarili niyang bahay at kotse. Malaking pagpapasalamat at pagtanaw ng blessing ang panganak niya sa kauna-unahan nilang anak ni Kong na si Zeus na may palayaw na kidlat. Nitong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 156 million total views at kumita ng 7.8 million pesos mula sa YouTube ads. Number 9. Zainab Harake. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa 23-year-old vlogger na si Zainab Harake na isa sa pinakamatagumpay na YouTube vlogger sa bansa. Nakilala siya sa kanyang mga vlogs na kahit na anong mga bagay simula pa noong 2019 na madali nitong naabot matapos ang 2 buwan ang 1 million subscribers at sa isang taon ay 6.2 subscribers. Nakilala siya sa sikat niyang linyang arat na ang ibig sabihin ay tara na. Sa ngayon, isang on-hands mother si Zainab sa kanyang anak na si Bia mula sa sikat na rapper na si Scott Stackley na siyang naging balita sa social media noon ang kanilang paghihiwalay dahil sa cheating issues. Sa kabila nito ay patuloy ang paglikha ni Zainab ng mga magagandang content para sa mga sumusuportang nagmamahal sa kanya. Itong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 181 million total views at kumita ng 9 million pesos mula sa YouTube ads. Number 8. Yana Guerrero. Si Yana ay isang 16-year-old dancer at vlogger na unang nakilala sa YouTube channel ng kanyang kapatid na si Rance Kyle. Likas na rin sa kanilang pamilya ang pagiging dancer. Nakilala siya sa kusay niyang sumayaw kasama ang kanyang mga kapatid at mas lalong sumikat sa YouTube sa mga vlogs nito tungkol sa kanyang lifestyle, trending challenges at marami pang iba. Hindi rin nakapagtataka na makilala siya dahil sa kanyang mga quality content at videos na tunay namang nakakamangha at nakakaaliw at masasabi rin na isa siya sa mga pioneer content creator ng ating bansa. Nitong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 184 million total views at kumita ng 9.2 million pesos mula sa YouTube ads. Number 7. Alex Gonzaga. Si Alex Gonzaga ay isang TV host, actress, endorser at isa ring vlogger. Bilang isang sikat na TV personality ay mas nakilala pa siya sa kanyang mga vlogs kung saan patuloy siyang nakakapagpasaya ng mga tao. Ang mga vlogs niya ay halos tungkol sa kahit na anong bagay kasama ang kanyang mga kaibigan, pamilya at maging ang kanyang asawa. Nitong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 218 million total views at kumita ng 10.9 million pesos mula sa YouTube ads. Number 6. Vice Ganda. Si Vice Ganda ay nagsimula noon bilang isa lamang stand-up comedian na ngayon ay isa na noontime show host, aktor at bumibida sa mga maraming pelikula gaya na lamang ng Private Benjamin, Girl Boy Bakla Tomboy at pati na rin ang tambalan nila ni Coco Martino o The Super Parental Guidance. Likas sa kanya ang magpasaya at magpatawa at mas nadadagdagan pa ito nang sinimulan niyang pasukin ng YouTube kung saan isa siya sa mga most watched channel ngayon. Ang content niya ay mga nakakatawang mga vlogs lalo ng mga video kasama ang mga sikat na kasamahan niya sa industriya. Itong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 232 million total views at kumita ng 11.6 million pesos mula sa YouTube ads. Number 5. Yvonne Alawi. Si Yvonne Alawi ay 25-year-old actress, model, endorser, TV personality at isa ring YouTube vlogger. Sino nga bang hindi makakakilala sa hinahangaan ng kapwa babae at lalaki? Pinakanakilala siya sa video niyang A Day in My Life kung saan pinakita niya ang kanyang kagandahan at kaseksihan at gaano siya kasimple kung nasa kanyang bahay lang na siyang tinilian ng mga kalalakihan at maging ng mga kababaihan. Ang video na ito ay umabot na nga ng 30 million views.
Bukod sa kanyang beautiful personality ay ganun naman ang kagandang loob ni Ivan Alawi na kilala rin bilang malakas tumulong sa mga nangangailangan lalo na sa mga lugar na salanta ng mga kalamidad. Para sa kanya ang mga blessings niya ay dahil sa mga sumusuportang nagmamahal sa kanya na batay sa kanya. Share the love, share the blessing. Isa pa sa mga kilalang videos na kanyang ginagawa ay ang kanyang mga pranks na matagumpay niyang nagagawa. Nitong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 240 million total views at kumita ng 12 million pesos mula sa YouTube ads. Number 5. Von Ordona Vlogs. Ang Von Ordona ay isang vlogger at content creator kung saan pinapalabas nito ang kanyang mga adventures, vlogs pati na rin ang pag-stream ng mga online video games. Bukod sa vlogging ay on-hands rin siyang ama sa kanyang anak sa asawa niyang artist na si Carlin Ocampo na nakakasama rin niya sa mga vlogs niya. Nakilala rin siya sa mga vlogs nito kasama si Carlin at mga kaibigan nila sa pag-explore at adventure sa mga haunted houses. Bukod sa adventure at pranks ay isa rin siyang game creator kung saan nakabuo siya ng samahan na kung tawagin ay Billionaire Gang. Kaya naman kung ang hanap mo ay adventure, pranks o gaming ay recommended talaga si Von Ordona. Nitong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 278 million total views at kumita ng 13.9 million pesos mula sa YouTube ads. Number 4. Pugong Biyahero. Ang Pugong Biyahero ay isang charity vlogging channel na pinamumunuan ni Sir Paul Joseph Tesalona at ang kanyang PB team. Ang kanilang hangarin ay makatulong sa mga nangangailangan saan mang panig ng Pilipinas sa pamamagitan ng kanyang mga katagang Share Love, Peace and Hope. Nakilala si Pugong Biyahero bilang isang malaking inspirasyon sa kanyang mga manonood sa kabukalan ng kanyang puso na makatulong sa mga kapuspalad at mga nangangailangan sa saan mang panig ng Pilipinas. Ang pinaka nakakaantig na video ni Pugong Biyahero ay tungkol sa matandang mag-asawang nakatira sa tuktok ng bundok kung saan sira-sira na ang kanilang tirahan at kung umulan ay nasa sulok na lamang sila dahil panay ang tulo tuwing umuulan. Kaya naman sa tulong ni Pugong Biyahero ay inabutan nila ito ng tulong at kinala ring pinaayos ang kanilang tirahan. Ang pinangtutulong ni Pugong Biyahero ay mula mismo sa kinikita niya sa YouTube pati na rin ang mga mabubuting loob na sponsors rin niya na ilan sa mga ito ay mga OFWs at Good Samaritan. Nitong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 295 million total views at kumita ng 14.75 million pesos mula sa YouTube ads. Number 2. Kong TV. Mula noon hanggang ngayon, sino ba naman ang hindi makakakilala sa hari ng YouTube sa Pinas na si Kong TV? Si Lincoln Velasquez ay 30-year-old vlogger na isa ring komedyante at content creator. Nagsimula lamang siya sa mga trip at nakakatawang mga videos hanggang sa nakilala siya at lumaki ang kanyang channel. Bukod sa pagiging vlogger ay kilala rin siya bilang isang hands-on at responsableng ama sa anak nila ni V. Cortez. Umantig din sa kanyang mga manonood ang gender reveal ng kanilang anak noon na ito ba ay Little Kong o Little V. At sa pag-anunsyo gamit ang helicopter at pagpapalabas ng blue confetti ay naihayag na isa itong Little Kong. Sa kanilang pagmamahalan din ay nabuo ang Team Payaman kung saan ang kanyang grupo ay gumagawa ng mga content para lamang magpasaya ng mga tao. Sino ba ang mag-aakala na sa pagtitrip-trip lang ay isa na siya sa pinaka-iniidolo ng karamihan at isang inspirasyon na sa pagiging simple ay kaya mo ring maabot ang iyong mga pangarap. Nitong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 366 million total views at kumita ng 18.3 million pesos mula sa YouTube ads. At sa panghuli, ang nasa number 1 spot ay si Gio Ong. Si Gio Ong ay isang singer, rapper, songwriter at ngayon isang vlogger. Ang mga sikat na kanta na Gio Ong ay kagaya ng Peking Kaibigan, Kasalukuyan, Parokyana at iba pa. Noong taong 2019 ay nasa tugatog ng kasikatan na si Gio Ong dahil sa kakaibang concert at guestings nito, pati na rin album launching. Kaya naman ang 2022 sa pagdating ng COVID-19 sa bansa ay lubos rin naapektuhan si Gio Ong. Nawalan ito ng tsansa na makapagtrabaho kaya naman napagdesisyonan ito at ng kanyang pamilya na umuwi sa Palawan at dito na nga sinimulan ang kanilang mga vlog. Dito rin nabuo ang Ong Fam kung saan ang niche ng kanilang mga video ay travel vlogs. Wala naman talagang takdang destinasyon ang kanilang pupuntahan, ngunit kung saan man sila mapadpad ay ang importante buo sila, ligtas at bumubuo ng di matatawarang mga alaala kasama ang pamilya.
Tunay na nakaka-inspire at matututo ka sa importansya ng pamilya at mararamdaman mo rin na kasama ka sa kanila bilang motto nila na "We are ang fam, be one of us." Kanilang ibinabahagi na sa mundo natin na puno ng gulo at mga sakuna ay mayroong isang pamilya, ang ang fam, na nagbabahagi ng kahit simple lang na buhay ay kayang maging tunay na masaya. Matututo ka ng respeto at pagmamahal sa pamilya. Itong taong 2022 ay nagkaroon ito ng 403 million total views at kumita ng 20.1 million pesos mula sa YouTube ads. Kaalam, anong masasabi mo sa ating nakakamanghang topic ngayon? Anong masasabi mo sa mga vloggers na ito? Aantayin kong sagot mo sa comment section. Huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguraduhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.